Dito sa next topic, quadratic, exponential, and logarithmic functions for section 6-5. So we have here the following objectives. Graph the quadratic function, apply quadratic function in problems in our world, graph exponential function, apply exponential and logarithmic functions to problems in our world. Okay, and first muna nato dire ay discuss ang quadratic function. So we have here the function of the form f of x equal to a x squared plus bx plus c. Okay, kung naka-remember pa mo para sa ato ang linear function, f of x is equal to ax plus b. Okay, again, ang f of x na to, function na siya. Diba kung maka-remember mo, ang a at saka b, mo na siya ang real numbers. A is slope, b, y-intercept sa mga previous topics. So make sure naka-watch na mo sa previous topics ha. Para sa ato ang quadratic, ang a, b, ug c, real numbers na sila. So dapat na-gets ha, unsa ng real numbers. So, ibig sabihin, pwede na siya for fractions, whole numbers, natural numbers, integers, irrational and rational numbers, pwede siya. Okay? Make sure ang a natin is not equal to 0. Kaya nga naman, kung ma-0 gali ang a or ang ato ang coefficient, may mo lang siyang linear. Kaya ang highest degree exponent na to kay 2 para ma-emphasize ang quadratic function. Okay, so yun nga, dapat dili 0 ang a. And then the graph of the quadratic function is called a parabola. Okay, yung sa ng parabola, again, ang parabola kay naatay duha ka points and a vertex. So, pareha ani, naatay parabola. In ani, naatay left side, right side nga parabola. Mo ni x and y axis nato. Okay? So, na upward, na downward parabola, na left side, right side. Depende. Okay? So, ang vertex niya is kaniha. So, kung nakaagi na mo senior high school, na-discuss na dapat ang parabola or sa inyo ang calculus na, kung niagi na mo karon or sa inyo algebra. Okay, anyway, kung dili pa familiar, review gyapon ni siya. So, inani ang example for the graph sa parabola. So, muna akong pasabot na tayo open, upward, downward. Pag moingon galitag upward, ibig sabihin, ang A, coefficient nato nga A is positive. Okay, ay kalimot ha, unsa ng A? Ningon ako ganina, ax squared plus bx plus c. Ibig sabihin, yung coefficient nato na A should be positive. Pag positive siya, muna yung notation na to, nga graph A is positive. Ibig sabihin, upward. Okay? So, muna siya ang ginatawag na axis of symmetry. Okay? Nga, mo igo ang vertex ani, and then kaniyang symmetry. Kaya nga naman, ang mga points man good nga nasa left side o nga nasa right side kay symmetrical siya para ma-emphasize ang parabola. Okay? And naapod kay x-intercept, kay pag sinabing x-intercept, ang y nato 0. And this is the y-intercept, ibig sabihin ang x 0. Kay maigo man siya sa x-axis o y-axis. Di ba? Para naman sa parabola nato nga downward, negative ang a. Okay? A less than 0 siya. So, ibig sabihin negative. Okay? So, kung kaniyang atong axis of symmetry, makita ra na siya ang axis of symmetry sa iyang vertex. Okay? Kay ang vertex mo milang ang peak niya dere. Ang dere, kay mo pa ng lowest point.
mo ng vertex ni siya. Okay? So, ibig sabihin, ang left side o right side niya ani kay symmetrical. Okay? We have an y and x intercept. Actually, dali ra kay na siya i-graph ang parabola. Gamitan lang jud ninyo ang x and y intercept. Okay? So, dapat na-gets ha, unsa ng y intercept, 0 ang x, makuha nimo ang y. Ang y-intercept, x, makuha nimo ang x, 0 ang y. Mo nang naa siya sa x-axis, x-intercept. Makita ra sa x-axis sa yang line niya. O ang y-axis. Anyway, another explanation that a point where a parabola changes direction is called vertex. Every parabola has two halves that are mirror image. Doon ako pasabot, symmetrical siya or mirror image. The same gyapon ng left and right side niya. With the divider being a vertical line through the vertex is called the axis of symmetry. So muna siya ang purpose sa axis of symmetry. Muna siya ang ga-divide sa parabola. Where yung pasabot mirror image. Kung parehang side diri sa left side, pareha ra pod diri sa right side. Kung maglisod mo og graph, you can use your technology. Okay, pwede mo gamit og application nga GeoGebra. You can use internet since modern world naman ni siya. Okay, kung maglisod og graph, pwede mo gamit og technology ha. Gamit og internet. Kung maghatag og equation, you can graph using internet. Make sure sakto ang pagka-graph ha. Kay makasabot ra ba ko graph? Maghatag og equation din. Dapat sakto ang pagka-graph. Pero kung di mo ganahan og internet, kung walay budget, you can manual. Mag-drawing mo, okay, sa inyong paper, notebook, picture, and send sa Microsoft Word para maisa lang solution. So it's up to you. Diskartiya lang jud na siya kung saan pag-graph sa parabola. Okay, it's up to you. Make sure perfect jud siya para dili magproblema. Okay? Anyway, sa akong pag-graph sa parabola, sa gustong mag-manual, no, natay identify A, B, C, then use the formula. Ibig sabihin yung real numbers. Okay? So, ang formula niya, x equal to negative b over 2a. To find the coordinate x sa vertex. Para naman sa y, we can use that to the function, substitute lang ni mo ang x. Okay, don't worry, we have an example para mag-gets ninyo ni siya. But don't forget again the formula ha sa pagkuha sa vertex. Next naman, y-intercept by evaluating the function x equal to 0. Yun nga yung sinabi ko kanina. Set x na to 0 para makuha ang y. To find the x-intercept, the same also is 0 nimo ang f of x. So, ayaw ka confuse ha, ang f of x mo ng y. Substitute lang na nimo para makuha ang x. Then, pwede ka mag-factoring or quadratic formula. Okay? So, sa nakalimot na sa quadratic formula, di ba? Isulat lang balik ha. Negative b plus minus square root of uh, 4ac. B square minus 4ac over 2a. Pwede ano ha, mag-factoring kung ma-factor siya. So actually, di na siya ginadiscuss dire kay dapat nakaagi na mo og basic algebra or algebra para sa mga inani. Kay dili man siya cover sa ato ang math modern world nga discussion. Okay? Or sa senior high school ninyo, dapat na-discuss na po siya. Okay? Kung wala na-discuss, kay lahi mo strand, dapat naka-bridging jud mo. Mo na challenge. Okay?
Again, next, step 4, if there are no x-intercept, find at least one other point on each side of the vertex to help determine the shape. Okay, kay importante manggod ang forma sa parabola. Okay, dawat na namoy idea kung upward ba siya, downward, left, right. Okay? Makita na siya sa A nimo. Okay? Then pagkahuman, i-plot na dahil nimo siya. So example, graph nimo ni. So na kay idea nga ang A nimo 1. Coefficient man na nimo. 'Di ba na may A, B, C. So ang B nimo -6. Coefficient ha, dapat na-gets usay coefficient ang pasabot ng real numbers nato. C5. Kani ang C. Kani ang B, 1 na to. Alam mo kayo nakita nga 1 dira pero understandable na siya na 1 dira. So meaning ang parabola nimo is upward. May positive man siya. Okay? So na naman dire na explain na dire. So you can use the formula for the vertex to find the vertex. So muna yung formula sa vertex, x equal to negative b over 2a. So iguro nimo substitute ang 1 nimo a, b is -6. Unya kay negative naman daan sa ato ang formula. So careful gyapon ka ha. Double negative na siya over 2 times 1. So the answer is 3. So since na naman kay idea nga 3, ang x, evaluate nimo siya sa f of 3. So ibig sabihin, pag f of 3 gali, ang x ani, nailisan na siya of 3. So x equal to 3. Nakuha siya. So may mo siyang 3 square minus 6 times 3 plus 5. Okay, the answer is -4. So ibig sabihin, ang ato ang vertex is 3, -4. Okay, nakuha siya. So practice lang gyapon mo ha unsa ang pagkuha sa vertex dali ra kay na siya. Basta kabalo lang jud kinsa si A, B ug C. Pag man evaluate nimo, ilisan lang nimo. Next tapos na to, step 2 natin, find the y-intercept. Meaning, substitute lang nimo ang x sa 0. Then your y-intercept is 5. So ibig sabihin ang x nato 0, f of 0. Okay? Nag-evaluate ka ha kay function ni siya. So meaning 0 square minus 6 times 0 plus 5. So syempre, ang answer kay 5 wala naman eh, 'di ba? So mo na mo ang y-intercept. Para naman sa x-intercept, step 3, you can factor naman. Okay? So ibig sabihin, 0 ang ato ang y. Again, ang f of x kay y na siya ha sa function. So 0 na ni siya. Then copy lang ka ani x squared minus 6x plus 5 use factoring. So muna ningon ko sa inyo from here to here, make sure na gets ni siya. Diyon sa ni pagkuha. Kaya di na ako na siya discuss sa college algebra jud na siya, or basic algebra na siya gina-cover nga topic. So dili na ako na siya gina-appeal ha, kay kung dili ka kasabot gali from here to here, tahog problema, saon na. Pero for the engineers, kabalo dapat mo ana, kay nagkalkulo sa dapat mo karon, dapat kabalo mag-algebra. Prerequisite jud na siya. Okay, sa mga nikuha og mga other higher math, dapat nag-bridging na.
kung dili stem ang strand. Okay? So factoring na siya ha. So pagka humani mo factoring, i-separate na dahil mo ni siya. X minus 5 is equal to 0. Pwede mo siya ihiwalay. Since nakuha na mo ang factors, set mo siya. X minus 1 is equal to 0. Mo na ang answer mo, x equal to 1, x equal to 5. So mo na ang answer nimo. Sa duha ka points. Duha ka points ha, kay makita man nimo dire ang highest degree exponent nimo kay 2. So ibig sabihin, dalawang points ang ina-expect mong makuha for your x-intercept. So ang answer ani kay 5, 0, 1, 0. So yan ang dalawang points. Kay symmetrical ba yan ni? So duha ka points imo makuha dire. Then pagkahuman, you can graph na pag tatlong points. Nakakuha naman ka ng tatlong points, yung sa vertex, saka yung dalawang intercept, saka yung y-intercept. Okay? Tatlo yung points pag kasama na yung vertex, 4 points na. So pag apat na yung points, pwede na kayo mag-graph. Pwede na. Dali na kayo na dahil. Connect the dots na lang dayon. Forma dayon siya parabola upward. So dapat na kay idea primarily nga upward siya because of A. A is equal, narin dire. Diba? A is equal to 1. Coefficient pa lang niya daan. Okay? So, kung mag-graph gali mo, class, make sure complete ang labels ha. Dapat sabot na daan. Okay, basin pag-abot sa exam o assignment quiz kay tinapulan na nga graph, giana ra. So, gamay ra nga points akong mahatag ra ana. Okay? Dapat na label. So, pasabot sa label, dapat panganlan ang parabola. Dapat na y, x. Pangalan ni mo x-axis, y-axis na arrow. Okay? Kaya dili pwede nga drawingan lang ko ninyo cross. Naon lang ko ninyo. So, gamay ra ng points. Even you use technology application sa graph, nagyapon na yung mga inani. Automatic na. Pero kung mag-manual gali mo class, make sure complete ang labels. Eh kung kulang-kulang gali na, -1 dyan na. Okay? So, ay kalimot po sa ato ang labels for vertex. Okay? Kaya kung expert or maayo na kayo mo mag-graph, mag-plotting, ayaw kalimot sa mga labels. Even though nga minor details sana, importante gyapon na. Kung maka-overwhelming na, sayo na kayo ni siya, ayaw gyapon kalimot sa mga labels ha, sa mga details. Okay? So kung naglisod pag yapon mo graph, practice jud mo ha, nakakaisa na mga worksheet, mga handouts, reviewers. So practice jud mo. Kay last wave na ni siya, finals na. Anyway, we have word problems for quadratic function that is modeling demographic data. The percentage of the population in the United States that was foreign-born can be modeled by the function p of x. So, ay nagka-confuse aning p of x ha, function gyapon na. That is your y. Y ra na siya. 0.0025x squared minus 0.3194x plus 16.637. So, quadratic ni siya, kaya ang highest degree exponent to years after 1900. The question, letter A, when did the percentage reach its low point? Ibig sabihin, ang vertex. Low point ha, kaya nga naman, positive ang ato ang A. Ibig sabihin, upward. So, mo na nangita ta sa low point, vertex. Inaana siya. What is the percentage in the year 2015? Okay. Again, ayaw kalimot ha, ang X is number of years. Where Y is the percentage.
So yung kalimot ha, ang x, independent variable, y, dependent variable ha, dili pwede magkabaliktad. So we're looking for y. In September 2015, the Pew Research Center projected that the foreign-born population would reach 18% in 2065. What is the that projection line with this model? And then you explain. So 2065 nangutangan na siya. So kuhaon lang nimo ang number of years, difference lang niya from the year 1900. So anyway, we first answer letter A, low point. So dali ra. Okay, kuhaon lang nimo ang vertex. Okay? Again, don't forget the A. Mo niyang A, mo niyang B. B is negative ha, kay negative man ni siya. Then ang C, 16.637. Pero ang kinahanglan lang nato kay ang A ug B for the vertex. Negative B over 2A, the answer is 63.88. So use your calculator ha, or kung may scientific calculator, cellphone, make sure you verify this one. Make sure kabulukod mo solve ha. Show your solution ha, bawal yapon ng direct answer. Kailangan show your solution para dili maminusan ng points. Okay, mga piyara ng diretsog answer na. May mga ba diretso nag-answer. So, 1 point ra jud na kung sakto. Kung wala solution, wala jud points. Okay? So, the vertex occur very close to 64. So, giran off lang na siya. 64 ang answer. Since X is represent years after 1900, the lowest percentage was 1964. Okay? 1964. Igora nimo na gi-add mm, for the year. Kaya year na to is X axis. Letter B naman, year 2015, balik pa diri sa letter B, 2015. I-minus nimo siya diri para makuha nimo ang X. Kaya ang X nimo is number of years. So you have to deduct this one, then find the percentage na. Kaya pag nakuha nimo ang X, i-substitute lang dahil nimo diri sa quadratic function. Okay? So that's why X is equal to 115. Use your calculator lang pag minus sa duha ka years. So dali ra kay siya. Okay? Ang challenge lang ani class sa word problem kay critical thinking ra jud understanding. Okay? Kay kung di ka kasabot sa question, maglisod jud kag solve. So kailangan sabta ang problem. Ayaw jud salig na mangopya ra ka na good luck na lang. So kailangan sabton ha. So 0.0025x, di ba mo na yung x square? So giilisa na lang 115 minus kani plus kani. So the answer is 13. Approximately na siya. So round up na siya. So about 13%. Okay, we are looking for y. Mabayaning y. I-evaluate na ni siya og 115. Kaya mo na imong x. So ang y ni mo is about 13% of the population was born for 2015. For letter C naman, di ba 2065, that is X is equal to 165. Tsaka sabi ko lang, i-minus lang na siya sa 1900. I-minus na siya sa year 1900 kay mo ng first. Mo ng base na to for basis. Okay, so 165. So, imo na dahil siyang i-substitute diri sa x. Kaya mo man mo ang i-evaluate sa quadratic function. So, muna siya. So, palihog compute ha. Make sure sakto ang pagka-compute. 32. Giilisan lang ning from the original equation.
sa 165. Okay, nakuha ang 32. Ibig sabihin, the model predicts much higher percentage in 2065 than the Pew Center. This is an example of the fact that the projecting too far in the future with a model based on the past data is dangerous. Okay? Kay kung tanawon man gud nimo, layo kayo ang nahitabo. Kay 18% man daw ang gi-projected nila for 2065. Medyo ang layo from 2015. Kaya result man gud dire sa letter C is 32%. So medyo malayo. So, danger siya. Layo na kaya imo ang predict na year. Okay, another example for studying projectile motion. So medyo challenge ni siya kay physics ni nga topic. Kay projectile motion ang tawag when an object is launched or thrown from the some height h sub o. So kung remember ka projectile motion, di ba? Paana man ang projectile motion. Kung naa kay githro nga bola, di ba? Makita nimo ang highest or yung peak ani sa projectile motion. Then mo down dayon siya sa ground, no? So parabola gyapon ang makita nimo ana. Okay? With the initial upward velocity v sub o, ang feet for the height h sub o. The height in the feet of that object t seconds is later given by the function. So ang t nato kay time. H of t is equal to with the equation na gihatag function negative 16t squared plus b sub o t plus h sub o. So gi-assume diri nga wala tay air resistance or friction which can be negligible for an object like a ball bearing and significant for an object like paper airplane. So gi-assume diri nga walay friction kay na may air, wind. Di ba kusagara kung mag-throw kag bola baya kay muana, hiwi, di mo balik sa imo noon kay kusog tungod sa kakusog sa hangin. So gi-assume nato nga walay air friction kay resistance, air resistance. So parabola jud ang atong gamiton with this equation. So first muna nato dire is kuhaon ang ano gyapon vertex. So syempre kung vertex ani t, kung naka-remember pa mo sa formula, negative b over 2a. So naka-remember pa man mo sa formula sa vertex. Okay? Since walay solving diri ha, ato lang ano diri, i-explain lang, no? Kay wala ba tayong mga value diri sa v sub o and h of o, di ba? So for vertex, example ra ni ha, t is equal to negative v sub o over 2a, negative 16 times 2. Di, mahulog lang siya nga v sub o over 32. Sige, next. Studying projectile motion, if a bowling ball is launched upward from the top of the 230-foot building with the initial velocity of 60 feet per second, find the maximum height and how long it takes to reach the ground. So yun nga, na-mention ako kanina, maximum height, that is your vertex. Kaya ano ba ka? Launch kag bowling ball.
Okay. So, with this equation nga gihatag, nata equation ha, na natay value sa V sub O ug H sub O na. So, you can use that equation. So, i-substitute lang dahil na nimo, nahimo na siyang inani. Negative 16t square plus 60t plus 230. So, mo nang take note mo ha, pila ang height, pila ang initial velocity. V sub O is initial velocity ha. Naman po tayo final velocity pero wala man dire. So, initial sa ta. So, yun nga, na-mention ako kanina, this is 60 divided by 32. So, 1.875. Kanina, nasolve naman nato ni kanina ang vertex or highest point atong pag-throw sa ball. Okay? So, meaning, the high point reach after 1.875 seconds. That's the vertex. Mo na ang nakuha nga point. Okay? So, pag throw sa ball, ang highest point ato kay naa sa 1.8. Okay? 75. Again, ang x nato ha, time. Sabi tay x and y axis diri. Then ang x axis nato kay ang time. Para naman sa height naman, maximum height. Ay, wait lang. Baliktad. Di ba bisag ako na baliktad na. Time nato kay, ay above the ground nato kay 206, sorry, 286.25 above the ground. So, meaning, ang distance ani, ay diri ang t. Tx man nato, t. Ayan. So, yung point is nasa 286.25. Gagraph ra ko ha, pero not necessarily you have to draw. Basin tingala mo sa akong gibuhat, no? Ang ako lang diri kabulo mo solve sa letter A, B, C. Sa mga pangutanan niya diri, mga questions. Sure solution. But kung wala gali giingon nga mag-graph mo, ayaw pag-graph. Kung moingon gali mag-graph mo. Okay? So ako diri kay ga-drawing ko para ma-imagine lang ang situation. Kaya ang physics more on imagination man gud na para makuha ang solution. Okay? So ang height nato again is 286.25. Igura nimo na siya gi-substitute since nakuha naman ang t. Pag nakuha nimo ang t gali, substitute na dahil nimo diri para makuha ang height. Height nimo is your y-axis. Okay? So, di na ako na siya gina-explain kay makaya man na og calculator. Okay? Basta nga kuha lang ha, kabalo mo gamit og calculator and maka-come up og iyan nga answer. So mag-practice jud mo sa cellphone, madala gyapon nag cellphone. Basta na lang exponent lang. Okay? So for so next question, okay. Next na to dire to find how long it takes to reach the ground. That's the last question. Ibig sabihin, ang height ni mo ana, zero na. Kini na-reach naman ang ground, so wala na yung height na ko ang sense niya. And you're now looking for T, time. Okay? Kaya na ba time? Example, di ba? Kung mag-throw kag ball, imo siyang i-projectile motion, kasi time.
nga mo reach siya sa ground. Okay? Time niya. Kaya naman tayo idea for the height, maximum height niya, di ba, 206. Then, kabula ta sa time for the maximum point ato, 1.8, no? So, diri, ang equation nato, ang y nato diri, 0 na. Then, you solve this, looking for t. So, kung dili ka kabalo mo factoring ani, maglisod ka, use the quadratic formula. So, muna nang ingon ko sa inyo a class kung wala na discuss ang quadratic formula na good luck na lang jud, no? So, kopyahan na lang ni. So, ang formula niya, atong ilisan ha. Actually, ang original formula ana niya kay katong x. X equal to negative b plus minus niya, plus minus square root of b square minus 4ac over 2a. So, mo nang niingon ko, dapat kabalo mo kinsa si A, kinsa si B, and C. For our coefficients, real numbers na to. So, 16 ng A, D is 60, then C, 230. So, yun nga ang nangyari. Substitute na dahil siya sa quadratic formula. Ang x na to, t. Okay, again, x-axis time. So, ang b, 60. Okay, niya kay negative naman daan ang nasa formula. So, negative 60. Plus minus b square. Di ba mo niyang b? Minus 4ac. Ang a is negative 16. C, 230 over 2a. A na to is negative 16. Nakuha siya. Di ba, igura nag-substitute, no? Sakto ram pagka plus star sa quadratic formula na to. And then, use your calculator lang, you can get the two answers. Duha ka answer ni siya ha. Kaya nga naman tayo plus minus. So, ang tips lang na kuha ni class, unaha saan ni siya? Kanila nga part. Waa jud na. Okay? I-solve sa na siya. Pag nakuha ni mo ang solution ani, ang may tabo, negative 60 plus yung result dire, ha, and then divide negative 32. Muna siya ang result. So first, then sa second, iduha ba ni ka solution ha? Duha ka answer. Next kay negative 60 minus dayon ka. Yung nakuha mong result kani akong gi-circle, dire ni siya ibutang. Then divide nimo sa negative 32. Nakuha siya. So mo nang ay katingalang anong gikuha ni pag-abot aning answer negative 2.35 and 6.1. Mo na imong t duha ka time. Unya kay wala man tay negative nga time, di ba? Grabe na jud, ay negative nga time. So wala tay negative. So the answer is 6.1. So that is 6.1 seconds fall to reach the ground. So that's your answer. Okay? So practice mo ani ha, medyo challenge jud siya sa inyo nga part kung dili ka balo mag-quadratic formula, and practice pud mo giunsa ni siya pag come up sa trial answer. Okay? Kay dili kay ko spoon feeding nga pakita pag solution. Naara tayo technology. Use your calculator ha. Kaya jud na ninyo. Okay? So next, another example nato dire, fencing a yard efficiently. A family buys a new puppy and plans to fence in a rectangular portion of their backyard for an exercise area. They buy 60 feet of fencing and plan to put the fence against the house so that fencing is needed only three sides. So three sides. So
So find a quadratic function that describes the area enclosed. So natay word nga area. So expected niya square ang yang exponent kay area man, no? Use it to find the dimension that will enclose the largest area. So ang challenge ani kay pangitaon na pod ang quadratic function. Dili siya the same sa mga previous questions nga na ng quadratic function din pangitaon lang dahil ng x, y, vertex, di ba? Karon quadratic ang pangitaon. So karon sabton sa nimo ang problem with a diagram is very helpful kung ma-imagine jud nimo ang problem. We let x, that is the length of the sides touching the house, and then the sides parallel of the house will be given of its length 60 minus 2x. Na-mention niya diri sa problem. 60 feet total minus the two sides of the length x. Okay? So, kani length na to 2x. Then, parallel sa house, 60 minus 2x. Okay? Next na po nato is ang area. So, remember that the formula for the area, the rectangle is length times width. Diba? So, yun nga na-mention ako. Kailangan na may gamay nga background sa geometry. Especially ang perimeter, area, volume. Kung dili kabalo, you can use internet to look for the formula sa rectangle, square, triangle ba na siya, circle. Muna siyang challenge. Basta word problem jud class. Okay, general jud siya. So, kani geometry. Di ba? Okay, pangitaon pa jud nimo ang area sa rectangle. So, dapat na kay idea nga, length times width lang siya. So, ang area, a of x. Okay, function gyapon ni. A of x equal to x 60 minus 2x. Length times width. Kung yang length, then kaniyang width. So, sa may tabuan eh. So, mahimo siyang 60x minus 2x squared. Or you can write like this. Negative 2x kung mga forma nato. Makita nato kisa si A at saka si B. Saka C. Ang C kay 0. Kay wala man siya C. Dili makita. Diba? Plus 0 na siya actually. Wala tayo another real number. So, ang A niya to, negative 2. Then, B ni mo, C. 0. B is 60. I mean, okay? So, pagkahuman ni mo, ana, kung sa may pangutan na dyan, quadratic function. Di ba? So, pag gamit mo sa vertex, i-substitute lang mo siya. Di ba? Negative 60, mahimo lang ni siya 60 divide 4. Di ba? 15 ang answer. So, ibig sabihin, the sides touching the house should be 15 feet long. And then the parallel to the house, solve gyapon nimo ang yang width. Okay? That is 30 feet long. Okay? Kaya importante mahibawan nimo ang x or ang length niya at saka ang width. Pag nakuha na galing nimong x 15, syempre diri, kuon po nimo, isolve po nimo, balik where x is 15 para makuha ang width. So, conclude mo, 30 ang width, 15 ang length nimo. Mo na ang final answer. And since nakakuha naman kang equation, appeal po na siya sa answer nimo. Okay? So, next topic is more on exponential function.
exponential function has the form of f of x equal to c times a to the power of x, where a is your positive real number or base ang tawag pag ano eh. Yan ang x nimo kay exponent. C nimo is non-zero real number. So, dili pwede ma-zero ang ato ang C, ha? Kay dili ma-emphasize ang exponential function. So, dili pwede zero ang C. So, non-zero. Okay? So, para sa graph na to for exponential function, has two forms. So, we have positive and negative. Say ang A, where A is your coefficient. So, pag positive ang A, inani ang graph as x increases. X increase, hindi mo siya. Wait lang. Function increase, x increase. Okay? So, direct proportional, in other words, di ba? As y increase, x increase. Na-discuss natin di ba? Sa previous meeting. Sa varies directly o inverse proportion. So, dire kay, ano siya, direct proportion. Or, in other words, increasing ato ang exponential. Napod kay negative, the function decreases as x increase. Kay inverse proportion. Okay, in other words, so mo ni siya ang result for negative. So, ang boundary ng A natin, 0 to 1 lang siya. Hindi pwede mag-negative. Okay? Na-gets ang boundary ng A natin? Kaya pag ang A naasa 0 to 1, ibig sabihin, the function decreases as x increase. Pag A greater than 1, so nasa 2, 3, 4, 5, increase ang atong A, okay? Ibig sabihin, positive. So, more na yung bantayan. Positive, negative, then you have understanding na dahil sa graph sa function. Okay? So, for exponential function, for any acceptable value of a, the expression of a to the power of 0 is equal to 1. So, every exponential function of the form f of x equal to a to the power of x, the y-intercept is 0, 1. Okay, syempre, kung x na to 0, 1 na nga to ang y. So, mo na yung y-intercept. Diba? Para naman sa graph approaches the x-axis is one direction but never touches. When this happens, we say that x-axis is a horizontal asymptote. So, ibig sabihin, pag horizontal asymptote, dili siya mo touch. Pareha ani ganina nga situation, negative na atong function ani. So, dili siya mo touch sa x-axis. Nagadikit lang siya sa x-axis. So, horizontal asymptote ang tawag ano niya. Okay? Kani po do, horizontal asymptote po siya. So, anyway, we have to draw the graph using the exponential function. Yun nga, na-mention ako sa inyo you can use technology, you can use internet, application, GeoGebra, pwede po manual, okay ra jud, no? Kung mag-manual, gamit gyapon mag table of values, no? Kay kung x0, f of x na to, y, 1. Kay to the power of 0, ba na siya. So, 1 na siya. Di ba?
When x is 1, 2 natin y. Pag x is 2, to the power of 2, 4. Inana. So, pag nakabuhat ang mga plots, points nimo, pwede na ka mag-plotting. And then, the same gyapon ani. So, kung mapansin nimo, this is positive. Kaya ang A nato, uh, greater than 1. Pero pag ang A galing nato, nasa boundary ng 0 to 1, ang may tabo, negative ang exponent natin. Parehas ani, fraction man siya, nasa 0 to 1 nga boundary. Expected nga negative to. So, yun nga, nabalik ka dire, letter A. Ningon ko sa inyo ang you have to plot and table of values lang. So, pareha, gibuhat na ko ganina. When x 0, 1. Di ba? X na to 1, y kay 2. X equal to 2, y is 4. Then, maka-point na dahin ka. Kung nakabuhat na kagdagan na points, kay i-graph na dahin mo, connect the dots. Karon nga po, graph ha, kay base na na po yung graph og inani, nalagpas na dahin sa x-axis. Wrong jud na. So, kailangan sakto ang pagka-graph. Okay? Paana ang graph niya? Naa siya yung horizontal asymptote. Dili siya mo touch sa x-axis nato. Okay, nakakuha siya. So, mo na importante nga sakto ang pagka-graph. Kay kabulo man ko sa graph ani, kumuha to kung equation ninyo, ipag-graph, dapat perfect ang pagka-plaster sa graph. Para sa letter B, inani siya. Kaya mo siyang negative where the x-axis na to approaches siya sa right. Kay padulongay na ni right ang kani. Pero dili siya pwede mag-touch ha sa to ang ana siya. Dili siya mag-touch sa x-axis. Nagdikit lang siya. But never touch. Mo nang pasabot sa asymptote. Okay? So mo nang practice jud mo ani ha, medyo challenge jud ni sa pag-graph lang. Igor nimo i-substitute when x is 0, y 1. X is 1, 0.5. X is 2, 0.25. Okay. Ngayon mo siyang 1 half square. Nakuha. So, inatura. Ang goal lang ani is graph. Practice lang. Another example for word problem. William County, ND, was one of the fastest growing countries in America 2015. Then, one estimate of that growth uses the function a of t is equal to a sub 0, 1.095 to the power of t to model the population, where a sub 0 is the population at the time t is equal to 0 and t is the time in years. So, mo nang take note ha, ang mga variables nato natin a sub 0 population at time t is equal to 0 and then t ani kay years, time in years. According to the US Census Bureau, the population was 32,398 in 2010. So, mo na yung base. Find the model and find the population of 2015. Then, use the model, na naman ang model nato kani, ang equation ang pasabot nato, to predict the population in 2050 and discuss whether this seems like a reasonable prediction. So, sa letter A nato unahon, kay i-deduct ni mo ha 2015 minus 2010. Kaya ang 2010 mo na siya ang start sa year ni mo. So, t is equal to 0. And kunya, i-minus ni mo ang 2015 sa 2010, time ni mo 5. 5 years ang difference ato. So, iguro ni mo siya i-substitute dadayon.
Ang A sub 0 kay gihatag na 22,398 na nadaan. So, iguro nimo siya i-substitute. Okay? So, use your calculator lang dayon. Giunsa ni pagkuha 35,259.8. Okay? So, mo na siyang answer. Round off lang ni siya. So, 35,260 na dayon. That's your answer. Okay, dili kay siya lisod ha. Kay igo raman ka substitute sa model. Kaniya nga to ang model sa function. Okay? Na naman ang A sub 0 kani. That is the A sub 0 population. And then ang T nimo, gi-minus lang ni siya. So, mo na 5 years. The same process gyapon sa letter B. Kay 2050 man na siya, di ba? Minus nimo sa 2010, 40. So, ang time difference ato kay T is equal to 40. So, you just have to substitute that into the model kani dire. Use your calculator lang. So, ang tips lang nako kung magamit mo calculator o nahasa jud ni siya. 1.095 to the power of 40. Ang nahasa ni siya, pag nakuha na ang result, i-more line siya, i-multiply dire. Then you got the final answer. So, you practice ha, kay kamura jud ang makabalo ana saon na pagkuha sa kanang nga result. Okay? So, ma-predict nimo siya na ang sa 2050, the population ani is 844,839. Okay? So, di na ako ni siya explain ha. Basahan lang ang iyang interpretation. Okay? So, next example. So, diri interest on a savings account can be compounded annually, semi-annually, quarterly, or daily. The formula for the compounded interest is given by this. So, kung familiar mo ano nga formula, madiscuss di siya sa accountancy, sa ABM nga topic, kay more on ano man ni siya, financial. Eh, savings account compounded annually, semi-annual, semi-quarterly, or daily. Okay? Where A is the amount of money, which includes the principal plus the earned interest. P is the principal. R is the yearly interest rate in decimal form. N nato is the number of times of the interest is compounded a year. So, muna depende sa nang compounded annually, 1. Diba, semi, duha man na siya, quarterly, upat. But daily is 365 days in 1 year. Days in year lang ni siya ha. And then T is the time in the years that the principal has been invested. Okay? So karon sa example niya, if 10,000, so mo na imong P. Kaya mo na imong gi-invest. $10,000 at 8% ang again ang P kani 10,000 rate per year compounded quarterly. So ibig sabihin sa quarterly 4. So ang N nimo 4. Find the value of investment amount yung A after 40 years. T ang ato ang 40. Kaya mo man ang time. So, siguro di mo siya i-substitute. Kay ingon na bitaw ko ganina, ang importante kuha sa ang mga given problem para dali na dayon siya ma-substitute na dayon sa formula. Automatic na siya dira. Kay 1 plus R over N. So, ang 8% i-convert sa nimo siya to decimal ha, 0.08. So, may mo siya inani, 1 plus, unaha sa ning 0.08 ha, i-divide sa na siya dira sa 4. Pag nakuha ni mga result,
plus 1 dayon ka. Then pagkahuman, use your calculator nimo to the power of 160 so 4 times 4 16, di ba? So to the power of 160. Pag nakuha na ang result, multiply kag 10,000. Pagkahuman mo na imong answer. 237,699.07. Okay, so ibig sabihin, at the end of the 40 years, the $10,000 na imong gi-invest, mag-grow siya to 237,699.07. So make sure nga, use your calculator. Importante jud na mo gamit mo calculator ha. Giunsa ni pagkuha from here to here. Kaya di na ako na siya itudlo sa inyo ah. Ang tips lang nako i-divide sa ni ay ha i-add. Pagkahuman kaning result na sa sulod sa parenthesis imong to the power nimo og 160. Pagkahuman multiply mo 10,000. Okay? Next topic is ang logarithmic functions. For any base b that is positive but not 1, the logarithm function with base b denoted by log sub bx. So, mo ni siya, log sub bx. Makita man ang log sa calculator actually. B na to is your base, then function na to sa x. For any real number x, log b of b to the power of x is equal to x. So, property lang na siya ha. Next naman is in much the same way that we use roots to undo powers when solving equation. We can use the group of function called logarithm to undo exponential. So actually, you can convert logarithmic function to exponential or exponential to logarithm function. Pwede mo sila i-convert. Okay? So for any acceptable base b and any positive real number a, we have now the formula. Again, daghan kitag formula ha. Make sure you take note all the formulas. Importante jud na siya. So log sub b of a is equal to log a over log b. So muna siya ang formula. Okay, that there are infinitely many different logarithms, but you can put infinitely many log buttons on a calculator. Okay, so most of the calculators mong good class kay log 10 jud na siya. Okay, kung wala kay makita nga log 10 sa calculator niya, log raman ng kita ra nimo sa calculator, automatic log sub 10 na siya ha. Automatic na yung base 10. Okay? So example, using this formula. Change of base formula ning class ha, kay basit limot kasi tawag ana. Change of base formula. So after being injured in an incident with a driver who was texting while driving, Maureen is awarded an 80,000 settlement. She wants to invest the money so that she has $100,000 to put toward a home. If the investment was drawn 6% interest compounded monthly, how long will it take for her to reach that goal? So you can use the formula of kani sa investment. Money ba yan eh? Na ba word na compounded monthly with a 6% interest 100,000. Okay? So diretso inaani ha kay basin masayop mo. Kay di na ba ko magsaba unsa na nga formula ang gamiton kung maghatag na kog word problem. So you have to be careful with that. Okay? So balik ka sa formula ng compounded. Okay? Compound interest. So again, balik ta ang R nato 6% so 0.06, ang N nato 12, P nato 80,000, A nato is 100,000. Okay, ingon ba siya diri
80,000 baya iyang gi-invest. Niya kay pagka humano invest, mahimo siyang 100,000. So mo na imong A. Okay? We're looking for the time T. So mo na basahan jud ang problem ha, critical thinking jud na siya. So ang first nimong buhaton, divide sa ni, i-add din mog 1. So 0.0, ay sorry, 1.005 to the power of 12t. Kung saan pag-solve sa t, nga naaman siya sa exponent, no? Dili ka ka-multiply ana. Isod po no, 80,000 times 1.005. Grabe na jud, wrong jud na. So mo nang follow jud mo mga rules sa algebra. Dili ka magpataka og multiply dahil ana. Kay basin wa jud kay score akong ihatag. Data exponent missing. So tungod ana, mogamit ka og logarithm. So mo na ang purpose. You can undo. Okay? Para mo naog ni siya dire sa ang real number niya dire ay mahimo siyang coefficient or t nimo mabutang siya dire ug gamit kag logarithm. So that's the purpose. I-convert mo exponential to logarithm. So mo na ang hitabo. Okay? Para mawala ang 80,000, divide mo 80,000 sa ano ha, pikas, pwede na siya allowed ra na. Divide mo 100,000 divide 80,000 or ano ra, 100 divide 80. So 1.25. Then mag-log dahil ka both sides. Okay? Log nya ang base is kani. Diba kung maka-remember mo ha sa log, balik ta ha sa first formula nato kani ay kani ang formula ay sorry sa man ni siya mag-move man log sub b of b to the power of x equal to x. Unya kay ang b nato kay katong 1.005. That's the b. Mo nang mag-multiply ay yun nga apply log base 0.005 both sides mo nang purpose. Kay mo man ang imong b. So mo nang nag both sides ka og butang og inani. Karon pwede na dayon ni siya manaog. Butang na dayon nimo ang 12t dayon. And kani mawala na ni siya. Mahimo na siyang 1. Or para maklaro 12t na lang. Okay? Dayon change of base na dayon ka. Up para klaro na lang i-divide nimo 12. Divide 12 para dili kay mag-hassle. Divide 12 both sides and then you got the answer. So use your calculator dayon para makuha ang t. Pero kung dili madalag calculator, maglisod mo gamit sa calculator, change of base na lang ka. Change of base formula. So sa man ang sa change of base formula, di ba natay log b of a. Okay? So mo nang nahimo siyang log a over log b. Na-gets kay base nag-log na mo. Again, familiarize lang jud mo sa formula. Mo na ang naka-challenge na. Balik mo sa formula. Okay, kay mo ba yan yung log? Kani ang b, si 1.005. Ang a, si 1.25. Diba? So mo nang log a over log b. Use your calculator na lang dayon para dili mo maglisod. 44.7. The same lang na siya diri class kung magamit kag formula 44.7. Gamit kag formula dira ay I mean calculator
or pwede pod sa internet, i-type lang nimo na siya sa internet, calculator sa internet, muhatag na siya answer, 44.7. You can answer that. Okay? So, wala pa ka naman, gikuha lang nimo, 3.7 di ay, nalipat ko. 3.7. Ang answer di ani, nag-divide 12 naman ka. Sa numerator, lang kung pasabot. 44.7 divide 12, 3.7. So, meaning 3.7 years for the investment to grow para mahimo siyang 100,000. Mo na siya ang tabo. No? So, dugay-dugay kayo imong wala to nun. 3.5, ay sorry, 3.7 years para maabot kag $100,000 sa imo ang investment nga mo grow siya. Okay? So again, studyhan ni tanan class ha kay medyo challenge jud ni siya sa inyo ha. Mo nang tun-a tanan mga gipang explain nako. Okay? And last topic na ni, carbon-14 is a radioactive isotope found in all living things. It begins to decay when an organism dies, and one can use the proportion remaining to estimate the age of objects derived from living matter, like bones, wooden tools, or textiles. So we have here the function f of x is equal to a sub o times 2 to the power of negative 0.0175x, where ang a sub 0 nato, original amount, and ang x nato is the number of centuries since carbon-14 ay began decaying. So a wooden wall is found in the archaeological dig in Peru. And when analyzed, it found that 62% of the amount carbon-14 found in the living sample of what type of wood? Of that type of wood. The question here is, how old is the bone? So, dali ra kay ang X na to mo na siya ang number of centuries given na ang 62% na to. So, iguro mo na siya substitute. Okay? Ayan. So, divide both sides. Kanina na nga to ang given 62%. So, ibig sabihin, ang f of x na to is 0.62 a sub 0. Kani ang f of x. Gi-substitute na siya ha. Sa 0.62 a sub 0. Divide both sides nimo ang a sub 0. Nawala na ang a sub 0. Inani na ang result na bilin. Nga napatay x. We're looking for number of years. So magdamit kag log. Para kaning exponent, kung naog siya dire, okay, mawala ang exponent na nato nga term, mag-log jud ka. Unya, sa imong base nga gamiton, base 2. Kay mo man ang imong base. Apply log base 2. Nakuha. So mo lang nakakay makita nga log base 2. Okay? Kay ang log base 2 nimo, then kung ano mo ang log base 2 of 2. Ayan, that is 1. 1 ra na. Then kani, mahimo na siyang real numbers na siya. Okay? And then, i-divide both sides the dining mo sa negative 0.0175. Dire. Okay? Divide both sides na siya ha. Na naman explanation dire sa kilid. 0.175. I-divide both sides na instruction na sa kilid. Mo nang mas dali ra masabdan ang imo ang step by step solution kay na naman step by step nga explanation. So use your calculator 39.4. So meaning the goal is 39.4 centuries, or you can say 3,940 years old. Kaya ang x na to in a centuries beto, so times 100 na ka. 1, 2, 100 ano.
Se- So nakuha siya. Ako na lang i-convert. So again kani nga challenge lang nimo ha, use your calculator giunsa ni pagkuha ang 39.4. So practice jud mo ha kay kasi ni kabalo mo gamit og calculator nga dili makuha ang 39.4. So dapat practice mo ani. Okay? Ang goal lang nato diri kabalo mo gamit sa formula, step by step sa pag-solve. Okay? Bawal lang shortcut diri ha. Okay, gusto na ko complete solution. So we're finally done.